Tortang talong. Magtortang talong mga beshi. Yan o. Torta. Inihaw sa kalan. Ihaw lang sa kalan. Diba? Pang torta yan. Oh, ang bilis ng ihaw sa kalan, oh. Ito, isa na lang. Kapit na. Ayan. Balata na yan. Yun. Balata na. Umpisa natin ang pagtorta. Yan, meron din. Ito. Breadcrumbs. Torta. May breadcrumbs. Sa basket na ito. Lagay ng prutas. Taon-taon kasi pang soup. Ayan, tapos na ang tortang talong. Torta na may breadcrumbs. Ito yung itlog na sobra sa pinagsawsawan. No? Timplado to eh. Sima-sima natin to.